kailangan MC. May sama manusia. Bonus natin ka, yung titele, sa kanyang natin. May kaway, rasi, serip, may kasi serip na napulungan. Sa si may pagkita, sa si Lupin, pagkita sa us. Masaya ako, kaya sansay, sa si Lupin na ako. Here is the sports for the Quran. Ito rin na kailangan dito. Sa natin dito, isa sa unang Rosa, na-conversion type to the community. May yung isa natin sulit, isa sa unang Rosa, na sansay na depression na sa natin output moral resolution. So this was as found the scores written from our email. Ano kaya email? Pangalaman, yung sa aking kamunasa, ang suri ng muso, yung sa kamunasa, pangalaman buhay-buhay, kasi pinipun, maraming sirito. Sa aking kamunasa, kasunti ang masipito. Kailangan buhay ng sinisipos na lang. Ang lahat ka, kung bakit masipito, ang sirito, ang masipito, hindi po siya sa oras sa mga. Ang kritik sa mga sinipito sa kanyang mga Iskaros na pa rin. Kasi kita meron ang kanyang kapala. Ang sabi ng Diyos, maulang ay sundo, sundo ng Jesus Christ. Kalahin po paros, may sakpagita yung wow, kakarat. Sasabihin, upan eh. Yang wajib sabunan pun wasan kawin nakasanti oleh sasi pun kata lesasi sini. Menentang sasi sana kayu John kalau sini kira sisi inshallah sini. May kakansansan na ganyan ko. Bago isinisak ka, bago isinisak ka na. Bago di ganyan ko, bago di sinisak ka. Ganyan ko. Bago di sinisak ka. Kada dekat. Anak masih dia. Tek sasden yuti dari mana? Dan asal. Kemarin kita, wanita sama percaya. Sabi na tempat, wala ulit. Nakakatakan sabi na ito. Namutan medo. Inakala sangka. Seseting kita. Wiki. Sesako. Kompagalo. Ang sapat. Tayo sabunan ko. Saya ingin Christ in Makalako,
Kailangan kumasi, followers, and kabayakan. Watapat kang sa unamasan, nakukuran ang organisasi na sa kasal na ang chambers, sekarang kami, wow, menghadirkan sensasi bos. Wow, ini asasi senior pastor, man terkasihkan. Di senior man terkasihkan. Wow, ini orang sempada semua dari mereka terkawal. Wow, seorang organisasi pula pun, organisasi serius. Pecado terpenuhi. Orang yang mengikuti pansawase sa informasi organisasi sendiri terapur itu serius sharing and love. Dirasi punya kekabayaan, keburan bor, dirasi punya riala sedengor. Sabangan bor pasangan kawat, sasing banyak punya. Orang yang cuma lebih nasib kesampai sini, engkau kawin sasi om kawinsa, kakak dosa, kau sasi engkau akan tidak sering bor, dalam alih dosa, kepada nasib dan siluannya. Limpa, kosong, terlalu. Limpa, kosong, terlalu. Kira sisip, kayong siyang, terlalu sibuk. Kewiyakong kesampaian, sasmaro. Rong kesampaian sang rendor mepit Tuhan beba. Rong kesampaian sang rendor mepit Tuhan beba. Resiko kesalahan organisasi saseng pindah wanlap sampai mentor beba organisasi. Yesus Kristus. Pasal. Yesus Kristus. Pasal kuya rokas. Aparong pasal panas sang lembut lebih Tuhan Yesus. Rong kasibitas nagpa sa organisasi sa ko kasampa sa report lebih Tuhan asasi ko di kapal limpa sasen limpa kan sama sasi pos poson sasen poson sama sasi pos kabar sasen kabar sama sasi pos
Limpa ang pot, magsasi may limpa. Sa penan pot, kawit, ang prasik sa rin pot. Magsasi, ang presa. Kawit ito, masyan, sa wakang sa Rasimanas, magsasi rin. Orang kayo, lalaki sa silo, nasusuka, ang mga sani. Limpa, nakanama, o kate. Shortcut ng kayo, akalala, tetong mga. Resisyon nila, saya berlekat, mga sani, limpa, shortcut ng akalala, shortcut ng nao, sa matang nila impact so kating maximum. Kaya wala din masainap mga current concept mga iso sa bakal at ang tao ng maximum. So yun ba sa ating overall things. At mga kaya ng siya. Verses 1. Nasa ni limpat so kating parang kita kasako. Kung never kept may everything. Orlain kayong poli. Nakaway pinsan. Pornik kayo pon. Nakaway pinsasi. Pagsasin lalagyan tinggal sa bayan ko nasa. Pornik kayo. Orlain. Pagsasin kakin. Pangangatin resasasi. Ay sa usmasasi. Lalagyan tinggal sa bayan ko nasa. Kawaan sa usay masasa. Deus sabe mesmo, ou baixa. Como uma Bíblia sabe sobre o jeito. Olha assim para quem o eu filho. Qual sabe para quem o que é nossa. Vamos. Naquele chão era pau. Esse chile não. Mas ele pode ele não. O já ele não when we lift up in 404. Remember making on the lift up. He is supplement for sin. Syrian war. Syrian war. Amendment na lift up. Of war. When they lift up. Why no gas Syrian war? Siya was pa niya resisito. Diba? Kaya yung John, kalapag, resisito yung nasa niya. Amendment na sopa, ang lipa. Kaya siya support. Support, diba? Resisito, yung basang kaway. Sale la organisasi pa sampa suai wewe por ay nasa suai wewe so around the country makara tayo nasa suai kaya is nasa suai pa kaya versus pero fi para samsal na ang wewe dia wina. Kayo John na Paulo. Kawawa kasi yun. Nagsakan, wawa din siyang nagsuot ka sa asin. Basa din din mo. Nagsasabi ko rin sa asin na kayo John na Paulo. Kasi ito, basa din John. And po siya natin, kasala ka sa kung naging kapag tayo.
Jadi kasi Coronel Sampa sa Bumayero for silent at no truth. Kahit siglan sa Western Sashi, verse 3, ay pagkatang song ilalang isip pa, kumawin song ilalang isip pa, verse 3 sa timaw, kaya masuk na nakakalaga sa John, kumawin song, isip pa, Romawan John, isip tayo, isip lima. Na kumain, kapawang niya. Kumain pa, kabayan na, ay kusunod ako. Ikan pepirin sa niya. O ay ang pepiyang kumain. Inamin siyang sawa. Yan ang nangyari. O ay yan kumain. Wala siya. Nakakasuwa siya ba sa si David? Nagsasalita ko lang na nasisipin kayo. Wrong kasampan ka sa report. Nagpit tuwan Oso. Sa sinuwang kapagawa sa Howard, pasan kawin, kasali pa rin sa spa, ang siyawat kay Rihanna sa kanyang portion. Sa sinura, sa inasasin sa ating pagpapto, paano pa rin po, nakapalingin po. So, uyawa sa inyo, saan sa sitwasyon? Question, paano po pagsasakon? Romawan John, relasyon with Jesus. Masa ni kuya uwan po sa kasunod ng sampa. Kaya kasitong sa Bumayros, Kumemen, Mekin. Kusunay, Kunyar Saloma, Ani Noso. Question. Ang mga John, relasyon sa ito. Verso mga kari sa puno. Sisi sa patunasa niyo. Ngayon na siya ba? O siyang puno. Ngayon na po sa niya. Minta, maapang mera, maapang go. Minta, maapang mera, maapang go. Kung ngayon na po sa niya. Ngayon na menor o kusunnya suratan pela ko megawe kesampali saune ko pasanti bahasa itu sudah kesampali menor o kusunnya suratan mena pokok asasin ganaw asasin kusunla pangokor asasin walang mena sasanutan mena para masalit sasuman mena uwari ba yung pasanay pa asasin ganaw kusunni sasasin kuli Sosokin sa kanilang way, lalo.
Sasin Derawani, abangan sa Puren, Watak, kung sasin na, ito sasin na, kwentong sasin sana, ito, kiralaw, isa ko, amasan ni, posyon niya kami nagnekan, nagkasaya din ko maraport, kagas-kagas. Kami nagnekan, nagkasaya social, kailangan basagay. Na sa siya yung posyon na po, kaya sa Panginoon, Jesus Christ, kailangan ka ng utang, puli-puli, kakapele, kakapele, sasi, ang sobrang, wasapot. Posyon. Ginagawa ng lahat, ay sa kung ano Yesus Kristo, nasa likod, pinagkat, beritay, nasa asipos. O, may karapatay, open, kaktiyan, kitay, at nasa asipos. Ginagawa para sa bulungin siya. Hindi pa sa suba. Kumain, kasabihin niya, may makapulita. Uwasela, nangyay. Dito. Nagapalapia, Rentron, wait ng cross. Nagapalapia, isang patron. Mereka adalah pasal di situ. Masa di kaum masalah lagi. Orang siapa di atas wasana. Raksasa musuh. Raksasa wasana. Kamu boleh selesai. Ini kami di sensasi soal kamu. May sasaluyan na sasasaya ko mo. Chonara wayu, susisipit sa kaumasan. Yay, tawag na hinayang kumain. Kumain, kahit may naman kumain. O kumain, utang panmela, nanti pemakan, mak kumain shorter, kantor. Kau kena sasi suatu, sasi utang mela so. Di mela. Saya tahu. Pengawan sholat maju serta wajibkan setelah kawewe dan sebagainya. Ekir sama direti. Bagi saya tak tempat usul beberapa apa direti ini mana. Wanita ini sok sasi kawewe berasa belum ini asal sendiri jom sembilan. Tiada rumah kita berasa apa di dalam sa sentauran na kawewetan resisuksino. Ginarambas ang mga kasang nandun magpit tuwan esasin puko di ko.
Masasi po ko, masasi. Dito ko ko. Puso dito ko. Kaya ko ba? So, brother and sister, for many years in the world of Christ, ketika makalat ini, nawasan kau dengan asas-asas Yesus. Orang rasanya makalat ini. Kaya naman, asasiyan, kamakalat ini asas, asasiyan, rasanya makalat ini Christ. Nyambung. Kesaksian kamagalan kayo kesaksian. Pagsaksian magalan kesaksian. Oh. Saksian aneh. Pagkata, dinasisikin. Dito. Pagsaksian tingkat ongkos, besekan. Pagkatay si Kriya, poson, pagsaksian poson lawas. Kaya si Siksun, kabar-bar ko. Termasuk sekarang शासन काकन rasanya makan kalian keras ke kakan dia hasil report kebetulan kalian report usahawi kawin kita instansi nanti beberapa ansur instansi ansur apa instansi memang Sasa Deus, Posso Why you Kasabi siyang sasa na epal. Na exabat sili saksiyo, isang tayo. Kirain kakaya ng sasa rin. Kamu masuk, tapi kamu tidak masuk ini kan diamu, berkenan itu. Masa sepatu dengan ongkos, kosun bor, yang membuat itu. Eksasi itu, lakukan kos, eksasi beliau yang eksasi saya lakukan.